Si Pia, makakanta siya. Yung ito nga, akin. So, ubrat ka. Kumusta na sa Nagka-Dolorosa ako. Ayaw mo po. Dolorosa? Amo. Oo, taga-Dolorosa po pala si Kuya. Nagka-Dolorosa. Sali ka sa vlog. I-follow ninyo yung vlog. Ano po? Ano ba vlog po? Aris sa HCQ vlog. Aris. Vlogger. Vlogger rin po. Nagma-vlog din po ako. Sa ano? Parang Jason TV. Charity vlog po kami. At charity vlog. Parang Jason TV, opo. Ano? Parang Jason TV. Paring Jason. TV. Jason. Opo. Oh, sige, sige. Opo. So ayan, good morning. Magandang umaga. Maayong adlaw. Imong tanan. At ayun, next year nanalo si Nini kahapon sa amateur contest ako Bicol. At ayun, pupunta na ako ngayon sa Naga para sunduin sila mama, sila Nini. At tinto muna ako dito kila Papa. Kasi sasama raw si Kasinggil. Dito na ako sa bahay. At gamit ko yung sakyan nila Biyanan. Hindi ko napapatayin yung makina kasi matagal tong na-stock. Birang gamitin. So expert na rin pati to. Paparestro na to sa susunod na buwan. At yan po, dito muna ako sa bahay dumaan. At sasama pala yung dalawang kapatid, si Kasinggil saka yung bunso namin. At si Papa ayaw sumama kasi magbabantay dito sa tindahan kasi may luglugan dito. Yan po yung negosyo nila, mama, luglog. At magpiprito si Papa ng maruya. Maruya. Ayan. Pa-deliver ka mo sa Igatong? Ha? Pa-deliver ng Igatong? Oo. 250. Oo, 250 man ka na ko. Ako, pakukusan to. Let's G. Ayan po. Paalis na kami. Isang oras yung biyahe puntang Naga pag si traffic. Ang oras natin ngayon ay 8:43. Dapat mga 9 nandun na tayo. Pero daan-daan lang daw magpipirsang kahit lumagpas ang oras kasi madulas yung daanan. Yan. Sayang di ako nakasama kila Kuya Noli. Hali-hali lang ba? Kapatid Kasinggil. Yo! Pwede nyo rin pong panoorin yung channel niya. Hindi pa siya monetize. Yan. Kasinggil TV. Kasinggil TV. Single TV. Bunso namin. Charge ako. Let's G! Ayan, gasolina muna. Liters, 700. 11.96. 58.50. Okay na? Let's G! Ang gulisit build ngayon. At ayan, military parade pala ngayon dun sa Naga. Parang matatagalan tayo kasi traffic. Sigurado traffic yun. Ayan. Dito po naman sa Malawag. Sana hindi traffic. Mga tayo, mga katuloy doon. Doon, no? Kung TV Hindi tayo makatuloy kasi
Ayan po, na traffic na. Dito na po ako ngayon sa Bula, Lagpas Sentro. Ano oras na ba? 9:22. Time check 9:22. Wala. Tatanghaliin na tayo nito. Usad Pagong na. Tapos doon pala sa ano, doon sa Naga, lalong traffic doon kasi military pa rin. Kaya pala traffic dito sa Bula, may libing. May naglilibing pala. At ayan, shoutout kay Kuya Rini na nakaantabay kahapon dun sa pagkanta ni Nini. Grabe daw yung nervous niya. Kaka-nervous naman talaga yung ano, labanan. Mas malaki pati yung premyo. Yun, shoutout sa mga viewers natin. Hindi ko na po kayo papangalanan. Lahat na po kayo shoutout. Muay! Amo! Ayan po, palabas na kami ng ano, ng Bula. Papasok na kami ng Pili. Ano yan? Pakita mo. Diyan pupuntang Naga dito. Yan naman sa kanan, palabas yan ng Dabwa. Yan nata kami dadaan mamaya dito sa ano, po traffic. At dito na po ako dumaan sa ano, may diversion ng ano, papuntang Naga. Diversion. Kasi kung doon ako dumaan sa ano, service road, traffic yun kasi tanghali na.
Dyan oh, masarap dyan kainan oh. Na-try ko na dyan kumain. Apples. Chips. Apples. Chip. Apples. Nag-vlog ako dyan dati. Naka-extra yung dyan, mga waiter. Waitress. Ang lapit na ako lumabas dito. Dito na tayo sa Naga. Concepcion, Virginia. At parang natatanaw ko na yung traffic. Ayan, Robinson Mall, Summit Hotel, Grow Hotel. Dito unang kanta nila Nini, dito sa Robinson. Yan sila unang nagkanta. Noong elimination ba yun? Elimination. Tapos nung grand final na, doon na sa LCC Naga. Yun. Summit Hotel, Go Hotel, Robinson Mall. Ganda rito sa ano? Naga, parang Maynila na. Grabe na naman yung ubo ko ah. Dali ko nung ano, ulan. At ayun, di naman traffic masyado. Kung doon tayo dumaan, mga traffic. Ayan, papasok na ako dito sa ano. Asan ba yung hotel? Balik ko nga dito. Dito tayo. Bahala na. Bumalik na lang pag bumalik. Ano pangalan mo ulit? CBD. Wala sa hotel. Parang malinaw. Hindi na magkapit sa front desk. Diretso sa nakalagay. Hindi na magkapit sa front desk. Andyan si Nini nagkanta. Yay! Ho! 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 Ha! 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 Bicol Central. Sadi na. Ito po, CBD Plaza Hotel. Tawakan mo. At gagarahe tayo. Ano ba yung parking? Amo ay. Kailangan may parking. Wala tayong parking. Naunahan tayo ah. Ayan, parking tayo. Ang lalabas. Yun, palit tayo. Padala. Hindi balyuan mo. Oo. Ba't namatay? Ganda ba mo? Screen.
mo. Ayusin natin yung parking. Amo. Dito na kayo yun sa Kasi pinagbabayaran ng ano, driver, yung patras, saka yung pagpaparking. Lupit ng sakyan. Naka-steering. Patras. Hop! Oy! Handbrake. Tsaka yung patay. Amo. Ayan po, dito na kami. Naka-parking na ako. Dito na sa hotel. Ayan na hotel. Amo, ay. Amo. Amo. Amo, lad. Amo. Oh. Baba. Ayan po, dito na kami sa hotel. Sasakay kami dito sa ano, sa refrigerator. Ano yung bayad dyan? Katok tayo, ayaw bumukas. Tao po. Tao po. Gulatin natin sila. Gulatin. Hindi ko muna gumit dyan. Wag mo siya. Dami tao. Nangangain yan. Hindi mo pag-uulot ko. Pabukas na. Kakain yung tao. Ayan po, dito na kami sa napakalaking buhaya. Pindot tayo. Third floor. Yun. Hey, hey, hey. Amo. Balik you go. Da, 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 da. Amo ay. Ayan po, dito na. Wag mo. 10. Oh. Tapos chat mo ako. Yung malupit. Katok kami dun sa 317. Sa 307 pala. Tapos 317. Katok kami dun sa 317. Sabi nga sa 317. 307. 317 yung
picture dyan. Dito na siya. Katok lang. Baka tulog yung mga... Hindi, tanong ang mukha. Parang matutulad dun sa TikTok ha. Kinatok sabay takbuhan. Sira. Dito na po sa ano. Sa kwarto. Amo ay. Sarado mo. Dito na po kami. Guys, dito kami sa hotel. Paluda. Nalak kami. Machumpa. Talo si Jampa ka. 317. Isa nagsabi ka. Picture. Naka... Nagkakaratok-tok kami ito 317. Dito sa lakam. May picture. Manali, naman tao. Kasi ito naman daw. That's a picture. Guys, dito po yung nag-champions. Hey! Hey! Kabinet na dali. Dila, Dili Kung panalo niya. Ay, kaya dyan. Buko ka na. Busog ka mo! Busog! Maganda raw. Talo si Jampa. Talo si... Nawala din. Baka mo. Magulo na bakol. Umay! Kuya, Umay! pero kulira na bakal. Mga ukay, segunda pa ng mga Sumama na. Di ka muna sabat na kuya dyan. Lupit! 317! Pwede mo. Gaganot ako. Sinid mo ka ng urong, 317. Yun talaga hindi ko makakalimutan. Yun talaga yung hindi ko makakalimutan Guys, yung ito po yan. 317 katok kami din na 317. Hindi nagbukas. Araw kami. Ay, sa totoo ka na Ito na po yung ano. Patuto ka na Denver. Napakalaki. Cheke. Sinunod. So sinasabi na ikat na ito. Bukod mo na na agko RJ. Sa nagsari na Tobago. Grand Champion! Sige, 50,000! Nagtok-tok. Pagbukas ko na ang tao. Sige pa na naon. Sila pa na talaga. Ako Bicol Barteles. Tabang na, kasurug pa. Saan naman ay? Ngayon, salamat po sa ano, sa Nag-elevator sila ako napagdan. Ako Bicol Barteles. Sa 50,000 na ano, panalo kay Nini. Pag-renews nila. Ang mga watch. Tamo ay! Pag-renews watch. Baka yun naman ako sa Gabi na, gulo ka mo. Nilagay ko. Hello po! Bye-bye! Ay, good Ay mga nakalaban ni Nini. Ganda ay! Bye, baby! Nakatingin lang. Ay, ang layan. Uy! Sa meron Sila. Kita na sila. Kami ko yun ako. Hindi pa naman. Pwede mo siya magpapagod. Picture. Yung kanita sa makatunog ko lang. Ang ganda yung kakapuan ka na sa bado. Tali ka kanili. Hindi nila kang ganun. Daming tao, parang pista. Tapos ininipang baba ng mga chip. Ay! Ingat po ka mo, ingat. Ano, Rian? Ano? Ang gulo na sa bayo. Alita na talaga. Ay, marigos ako. Ito pantalon mo gusto mo? Ang gugo yung sa Ano kayo, miss? Pero away ka naman, tanong kaway ka. Padaan po. Tricks. Padaan. 55. Sige sa pinig. Kanina ko lang Mami, ready. Ready. Alam mo na? Ay, kakagulo na. Dito ko pala sa ano, OG Diaz. OG Diaz ng Camarines Sur. Kung may Amo ito, pwede mga design pati No, niya. kabon. Test ko lang. kung may diwata sa bato, meron naman ditong OG Diaz sa amin. OG! Nauna pa ka naman ni Share si Uno. Uji! Nicole Pensionar. OG! Sampul yan. Wala na ako. Uy!
Employ. Siya, swipe pa. Boom. Nag-iba, eskwela. Ayaw niya. Si mama. Siyang Pag nakukudgo. Salud na ka Paninong gayo eh. Una ang gayon ko ay paninong nga. Uy, tag ko ka t-shirt kiton. Abi, paayot mo. Ploy. Ploy. Sorry gali na ton. T-shirt. Kumanon ko dik. Kumanon ko dik. Employ. Silver glass sa nakadikap. Pero. Okay. Pagtaninong. Marigus mo na ka, Marigus. Yan na. Isa yung in. Alas doon si Paman nga ni. Alas do si Ari. Pasan? Check. Sir, ang ganun tinaw kanimo. Amo. Boom, pati mo. Agko sa. Hindi ninyo. Nagkadalawan mo sa tumag. Nagtaraguan na siya, wala. Daman baga na ako. Hindi kami nagtutok siya lang. Ha? Ano kami tayo 17? Hindi, pero ako kami nalawag ng mga naglapos na silad na niya. Nagtatago kaya kami. Pero sa narong nililing Kuya RJ, buko ko na natin, yung ganyan pala nila kaiba. Anak ka. Kasi siya diya. Sige lang yung sobong. Iya. Hindi ka lamig sa unti? Ah. Nasubong ko eh. Oo, nasa pong monitor. Galing mo. Dahil tayo gatsat ka na. SM. Wala kang tanong yung sobong. Kapag lang, padinigay yung sobong. Simple lang ni Wala lang mga sapatos. Ang bahay SM. Watak sa Doon kami nakalay. Isa. Baban. Sa kinisita mo. Susaban kita kami kung inasal kami sa pag-iirang nasaraduhan na Sa LCC mo saan magaya na nagtitinda sa cellphone. Pagkakurbada sa Ay, ako na lang bakla. Si Luta din ang ipo. Tingnan sa itong mga pambaho. Si Maring. Sa mga tingnan. Ayaw ko si Yun na. Kalawag. Bakit na nakasabi niya? Kaya po na Pag-eskwela? Tatagwan ko rin. May pasok pala yun. May pasok kayo. Gas-gas. Yan. Tatagabi niya. Yeah! Magsisimig doon sa lugar. Si Atot ko na nag-iiwa pero nakakurumon pa. Gala ma. Ay, Atot ka nagkain mo. Pero nakakurumon. So, ayam. Naligi si Bagato. Maganda tayo. Nasabi ko na. Surprise sa kanina. Ito na din. Nip, mo lang na. Patong-patong na. Tapos ayam lang pinakaon na ni Atot. Ay, nagkakaganda. Maligis kayo na. Tulog sa. Netflix yan. Ano raw kita na di kay ilunod na sa jeep. Padalang mo tikaragdan gito. Di ako mo. Laro na. Sitting nga kami. Okay, ako pay for. Sige na. Yung maliwanag. Ngip-ngip yan. Dumat siya ng mga kulay taning mga bayan. Yaman. Balian mo na sana ako sa ibubo. Hindi, nag-rain. Ako na yan? Akala ko din. Nag-rain sa loob. Doon signal. Ray. Nag-ulo pa rin si Father. Baka dito tinagwa ko. Damang Maksud ka ngayon ka. Eh, kami nga ni nagsigla na. Tinatawad ko. Yan. Masignal Hindi, na. hindi ako yun. Di ba? Pinapasok pa sa to. Ano pa na? Pagsungan natin dito yan. I-refresh yung light. Kami nga ni nagsigla. Ano lang? Jason, masignal ko na yan. Di nga ni nakaka-refresh. Mag-u-data. Ano na naman? Ba't naman ka na yung hubong? Ah, YouTube nga yan. Baka sabagay. Di man na muna ano. 10:49. Hindi na. No, may gusto na ikin ako. Hindi na siya mo sa ako. Ano, tamig ka. Nag-share ko na. Nag-share ko na. Galing na ako. Tama rin ko sa Ganun sa ako. Ako talaga balak si Kuya Jason po na to yun. Darong. Tawagin talaga. Chichiria! Chichiria! Dami sila maginip. Masa chichiria ko nung kung amoyan babayaran ta. Pagandara. Sorry man ang chichirya ninyo. Kabarata mo nga ganun. Grabe, mga kamalan. Ano yung bag mo ba yan? Ayan. Nabayadan na yun. Ada ilo na darawtan. Tanaw na. Mga lastira ko adi ah. Dara nyo? Ay, paistakan na mo sa di. Paistakan na mo. Pangramragan. Sabi. Nakabigla doon mo. Huwag mo itong tigbak. Nabuhay ka. Sino? Si David? Dahil hindi ko wala sa loop. Ano boss? Pero hindi na nagkagano. Ako sa bago mo kinuha ko to. Sa may pa. So, Alam pag Amo? Amor kan sa maray baga. Hindi na ako nagkuha. YouTube! YouTube. Sabi na din na nagagamit. Hindi nga nila nakakakunik. Kaya ako Sa
Sa tuloy yung kwarto. Try again. Puro siya. Kaya di mo. Sa doon tuloy. Hindi ko nagsabi. Lahat sinabi niya. Sorry mo na. Kinunik ko lalaki ko. Try again. Mas gani ya, di niya nakupo ah. Sabi pa, marok ito. Yung aling nagkunik ako ah. YouTube. Yan, sinabi na na. Pasensya na kayo. Maraming gumagamit. Saan nga nilo ako? Vlog. Ay, vlog. Tusok talaga nga. Tukol ka din chichirya talaga ayo. Ni, boy, doon mo sususitan ni. Bag mo. Ne. Live na ka mo. Wala di kaya dyan mga tinaw. Live na niya nga signal. Live. Ako wali ang Sara na so, ano man eh, trophy, darwa. Amo. Sana trophy Nabes ko sila lang mo ito. Kaya pag lalago. Nagdara ka din chinelas ko. Sabi si Bibi. Kung kasama tayo, Kasi nagdara ka talo din din. chinelas ko. Oo, mag-gulat. Nakandaan ka niya, sige, bibi sa kao. Dati na lang, di tayo sumama. Para na natin. Kasi nagdara ka din chinelas ko, lad. Sino no? Maray sa mga ni. Password oh. Nicole. Ayan. Yan, bantiks. Ay! Babae. Ay! Ito po yung ano, trophy niya. So, saan pa baga magpapagamasad? Ay, nahulog, nahulog. Ay, nahusad na kapaksan daw po. Sa A-G-L. Mukha yun. Ah. Ang dal, sa all. Ikaw, kisa ano mga bundoy? Sa multo. Yan. Champion. May Bumading ko kayo. Bukod din sila buyad ko. Ay, ka mo mo. DCBD. Pure na buti. Lupit. Glass ito, glass. Kok. Pwedeng glass. Zero what? Fiber. Zero ba di? Metal. Oh. Wala na. Ano yan? Sabi mo ka na ko? Sorry, magtakot. Ano yan? Karin. Chichirya. Ano sa mama? Wala daw, wala. Iga, ay hagwa kay wa. Manabakan mo. Okay, yun. 25. Transform ya. You look good. Parang lamit ko na yun. Kuha mo. Sleep, 350. Subong. Bigyan sa baloy. 350 doon yung sabi. Ay, ganun yung pinakabuka. Hindi na kami Kalas gagawin. pag maturog. Hindi ko kunhanan. Kalas na maturog. Say. AKT. Dalawa sa screenshot ko kanina mo sa akin. Uy! Kagat. Pero din na AK. Ano yan? AK. AKB. Okay. Kasi din Salmin. Kiko yung OKT. Ay, Karumahan, karantahan, asin tarabangan. OKT pala ng listen. OKT. Hindi lang pag gani ah. Ang ganda ko na. OKT, ako Bicol branch. AKT na kaputa. Oh, Turimon. Eh. Ito edit mo? Ako nga di sa. Oo ko na to. OKT, ako Bicol. Angeline, ka na ako na din. Angeline, ka na ako na din. Ay, ipapayad. Napayad ko naman ay dito sa sinend kong picture. Ay, video. Tindi reaction video. Jayat! Okay ka na mag-sending lan. Saan magkakal? Sarin. Sarin. Sorry kita mikaw. Ang inasan. Ay, Okay ka na. Kumuha ko sino to. Susamot kinta na migbang inasan tirang. Kumuha sa na. Sikat na talaga ni po single. Oo, pero ang iyan ako man. Hindi na ako na-aliman. Itibo kayo ka. Ano ano? Screen record tapos in-upload ko. Hindi, Sai. Pero ang kuha na sa mga Sai. ang pilay na. Ayan, Nicole Pilyonar. Ay, sa mga cellphone. Ano, pauwi na po kami. Barbershop. Anak ko. At naligo muna ako siyempre para sulit yung bayad dito sa hotel. Yo. Naligo muna. Yung mga cellphone mo. Baka may maiwan kayo. Tara na. Let's go na. Magbayad naman ito. 600 pati. Huwag kumalingawan. Na. Hindi ko lang gagawin. Baka may makalimutan, oh. Let's G! Tara na! RJ, parang ro ka sa linggo. Gawin naman 600 pesos. Oo. Ginawa. Dali, picture sila. Iwan natin, iwan. Dali. Bad yun, bad. Bad. Dali. Ito, ay. Picture na bakla.
Ikaw pa may papicture ako. Masabi naman. Si Carlo, si Yolo. Humon. Si Buboy ba kaya ito? Yan, tara po, uwi na po tayo. Tinarol ko, tinarol man sana. Saan? Kaya tumabaybon. Tignan po, may remembrance po kami. Ano ba ito? Nasa telepono na taga. Uy, Ang got 8 Sundot pa ito. I-take out. Hindi makita ko sa pertang nga. Hindi, arman. Saan doon tabi? ano yan? An arman. Arman ka. Ikukuha man ito nila. Ilag to. Amo tatanggalan ng namin. Pati po sa ulunan. Eh, ano yung dadrive clean. Sunni yung pupur ka po. Dala na bag. Yan po, uwi na kami. Yun. At napakaganda dito sa ano. Anong pangalan ng hotel na to? Adto, mazili. Dito ko ng aircon. I-off. CBC. Ha? CBD. CBC? CDB. CBD. Patay natin yung... I-off na ano na i-off. Lagi na baka mo, ABC. Tapos i-off na lang. I-off na lang natin yung aircon. Yan. Ba kayo? CBD, Plaza Hotel. Napakaganda po dito sa hotel na to. CBD Plaza Hotel. Let's G. Wala na bang naiwan? Sir ma. Tadi ka ma. Ano yan? Pangkira. First po. Bago. Ano? Category. Opo. So, kasaba mo na baba. First runner. Opo. Taga sa ini. Ano po? Saan sa... Saan ka sa... Next side. Next side po. Next side ka sa di... Kuha. Aran sa kuha. Sa Lambua. Sa... Ang tuloy ko. Sa kuha. Lakeside, Bato. Sa naman ka? Sa Neighborhood. Ano po? Aran. Siyempre, ang mga kanta siya. Yung... Ito nga. Akin. So, congrats ha. Thank you po. Kumusta naman sa... Taga Dolorosa ako. Ayaw mo po. Dolorosa. Ano ba? Oh, taga Dolorosa po pala si Kuya. Taga Dolorosa. Sali ka sa vlog. I-follow ninyo vlog ko. Ano po? Nagbablog po. Aris sa HCQ vlog. Aris HCQ vlog. Vlogger naman po. Nagbablog din po ako. Sa ano? Paring Jason TV. Charity vlog po kami. Charity vlog. Oh. Paring Jason TV, opo. Ano? Paring Jason TV. Paring Jason. TV. Jason. Opo. Oh, sige. Opo. Oh. Si Mama. Maarap kami ka. Ay, wala. Ano? Amo na? Ako pa din. 3. Wawan. Uy, kain tao. Robin, sa Ano na? Di pa. One. Kumala ba ka naman? Di pa. One mo muna doon. Ako baka nag-run. One. Pagkain ko yan. Wala ka ba? So, ano? Kasang-kasang ka ng mga tao. Nagadot na naman ako. Okay na. Ay, dili pa. Amo pa gaparin na naman. Uy, binalit dito. Patawa nyo. Pababa kita. Napapahid naman kita ko. Nagtalikod na. Oo, ito na. Nagtalikod na ako.
Mga sunod na mga kanta. Ano pa, ma? Nalilibong. Ano pa yun ulat? Hindi na, nag-or. Ano, magpapa-check out na po si Nin. Basta ito na yun. Kita. Yung mananalo din yung sa kids. Congrats. Yung sa kid first pala, first runner up din pala yun. Yung sa baby. Ano na? Pa-check out? Nag-check out na? Hindi po. Yan, palakas na po kami. At yung shoutout kay Kuya na vlogger din pala yun. Ay po. Sa likod ka na ng mga gamit. Sarado yan siya na likod ko. Ano, dito sana. Ipunta na sana. Sana, Adi ba, go na yan. Hindi. Sinatang na sa likod. Ha? Nalululay ka, Pe. Nalululay ka. Sadi ka. Sadi. Ayan po. Go naman eh. Sadi ka. Isay pa na. PDC itong dalawa? Shut Isay up. pa. Ay, likod. Sadi na sila yung Basta pa. Sabi na, iyanan. Yeah, pamapit nga na kita. Sigurado sa ito. Sino nagsabi?
siguro yung ano? Civic pa rin. Tapos na no?